gahi ni Bay Kuya. Oh, grabe. Full. Ha? Kagayang salamat. Call back. Mga kagahi, Pero- rimbag ko lang, nigawas ang issue nga wa kunoy tarong suporta ang gobyerno sa mga atleta. Apan gihimakak kini sa Philippine Sports Commission. Subay ni ini ato makauban mismo si Mr. Charles Raymond Maxi, Commissioner sa Philippine Sports Commission. Good morning, Commissioner Charles. Commissioner, good morning! Good morning, and thank you for having me. Good morning, sir! And kinsa rin ka ba nimo? Sa imo ang Bernie, sir, si Bernie. Commissioner. Hello, si Bernie, Commissioner. good morning, maayong buntag. Nalipay mi. Nalipay mi, sir, nga nakakadiri karon sir, sa mga good morning ni mo da, sir. Sorry, dugay ang kasunod. Okay na, sir. Ako sa mga Bisaya. Bernie. Sir, primero sa kapangutana. Primero sa kapangutana, kagaya. Ugan sa Pinas. Kung sa unang bulawan nga nasakmit nato isip o sa kanasod, sunod sa 97 years. Grabe. Grabe. Congratulations unsa may gibati ni ron nga ikaw maginangunay ani nga kaniya ato ang natad sa sports isip o sa kanasod. Commissioner Charles. Musalam ko ka public servant na gibuhat lang mo among trabaho diri sa Philippine Sports Commission, which is to really support the athletes, and ang credit goes to handling herself, Art, no, Bernie, kasi siya mismo ang nagsakripisyo. Kabila mo nga, being an athlete, it is a lot of sacrifice on the part of the athlete. You will be away from your family. Like in the case of Heidi Lim, more than 2 years na siya nawala away from family, nag-training sa Malaysia, and of course, na-pandemic pa yun during the time of pandemic. So, grabe ang sakripisyo niya yung ibuhat just to get the gold, and we are so happy, we are proud of her. And kami sa PSC, we joined the nation, we joined the Filipino people in celebrating the golden triumph of Heidi Lim. So, ang credit gid mismo Art sa iya, siyang pamilya o iyang team. When she won silver medal in 2016, pagdaog niya og silver atong 2016 sa Rio, nag-form yung team we call Heidi Lim model. Composed of composed of foreign coach, Chinese, strength and conditioning coach, psychologist, nutritionist. So, mga ng team niya, Tanan din. sila ang mismo ang naghulog nila for this success. So, team yun din na sa commissioner, no? Yeah. Team yun din na didingon Supported by the Philippine government to. Yeah. Ang gobyerno ang naggastos sila ng mga allowance kaning team niya. Not only Heidi Lim, but the team. So, Ganun nagawas manirong nga kanang mga issue nga may tarong suporta ng gobyerno. well, Art, kami sa PSC, ginabalik-balik ni Chairman Boots Pinagkiusulti na kung naaming criticism against government, against PSC, kami man ang government agency na tasked to address the concerns of the athletes. Welcome na ang mga criticism. Dili man perfect ang PSC, Art, Bernie, dili perfect ang government na sa may pagkukulang, but we are just trying, but we are trying our best to address the concerns, ilang needs, no? Welcome naman na. Pero doon ang commissioner nga wala suporta Dili It's not true. Suportado yun. It's not true. It's not true. Pero commissioner Even other athletes, and sa pag-participate pa lang sa Olympics, gobyerno ay gasto, 46 million ang sa competition alone. And then, actually, the budget for the Olympics is 250 million, including the training. Nanggawas po karon ng mga komento kagay Art, commissioner, kanidang nadulon tay mga pinili lang daw nga mga sports nga dito gyud taga-bundak og budget, pero kaning mga wala mailing nga sports medyo gamay ra daw ilang budget. Unsay komento ni man ni commissioner? Ano akong panala, Bernie? Thank you for that question. Parang atleta sa Philippine national team, naroon sila allowance every month. But of course, nagbari ang ilang mga rates kasi performance-based mag-basing to. Kung isa itong mga taas o mga na-achieve, sila ito mas taas-taas. Ang kanang question ni Bernie, kani ang kwan kanang Bernie,
na mga private sponsors na mapasok. Tapos, pinili na po nila ang ganang mga sports na ilahang ginasuportahan. So, wala nang pinabot ara. Okay. But of course, malipay ni na ang gobyerno line support from private sector sa pagtabang sa atong mga atleta. So, like basketball, grabe na ang support ni MVP sa basketball. Siyempre, I mean, Correct. Correct, that's tama. given. But, kanang mga support sa atleta nga dili parehas ang issue, dili po kung makasultihan na tama na. But, of course, ang atong nilit sa mga allowance lang sa government lang na funding na akong ginaingon, is dili di siya parehas. But, of course, you have to really excel for you to get that certain amount of taas ang inyong rate. But, tinuod to nga, ang urban sports, specific sports, na grabing tremendous support from the private sector. But when it comes to government, parehas ang among tanaw sila ha. Kung mudula, maski pag ikaw, pinakababa ka sa rate mo sa imong allowance, mudula ka abroad, you spend. Government spends for that. Ang inyong training, government spends for that. And in fact, when we came in, aside from the allowance nila, Art Bernie, na sila ay 5,000 meal allowance pagsulod na mo back in 2016. Aside from the allowance regular, Kanang 5,000 allowance, meal allowance. Meal allowance na. Excuse me, kana nga allowance, wala na yung anak kaniadto. Yeah. Panahon na lang na sa pamunuan ni Duterte na hitabo ka ng mga allowances ngayon, anak. Actually na, pero kani ang take. Pagsunod na mo, the regular allowance, andi ng 5,000 meal allowance. Pagsunod na mo, naghimong duha ka cafeteria. Cafeteria sa Rizal office na mo sa PhilSports. 3 meals a day, breakfast, lunch, and dinner for the athletes. Wala na namo gikuha ang ilang 5,000 meal allowance. Mukhaon na sila dito. Maayo na. Gwapo na, no? Ha? Commissioner, would you agree with us nga it is about time nga dunay separate yun nga Department of Sports? Yeah. Kung matutukan bitaw yun, kay kanino yun ang gadala nato og kanang dungog sa nasod. Unya, Tinood. diri pod nato makita para ang budget di na bitaw magsige bitaw og kanang diha Yeah. sa asa mo mangitag budget, at least no centralized na gyud ang budget para ana Yeah. ang departamento. Do you think it's about high time? Yes, Art. Ako mutuo ko na it's about time na magtukod og maghimo og Department of Sports kay ang head mo dun sa department is a secretary. Ang rank of a secretary, and secretary sits in the cabinet meetings. So, kung naana ang Department of Sports, lingkod na ang secretary sa sports dito sa cabinet meetings, direkta na yung mga sa presidente ang iyang mga concerns. And right then, during that meeting, ma-address kung sa man ang mga concerns nilang i-raise, di ba? So, kailan siya, murag pinag-up mo set up kung ang atong mga lawmakers will speed up the creation of the sports department. Wala problema na. Kami sa PAC, we always welcome that. Even Chairman Boots welcomes that. And it's high time, as you've said, to create that department. Alright, good morning po dahil ka nga Chairman Boots Ramirez. Ha? Asos po kayo? Sila Bern. Mga Yeah. dili maging Bisaya. Ay, siyempre, ang mga Bisaya, gahi yun na. Dila pa lang gahi na. Dila pa lang gahi. Unsa ang dapat tutukan sa Pilipinas nga sport? As admit nga dili tanan haom para sa Pinoy. Oo, tama, no? Dili tanan haom sa mga Pinoy. Unsay maayo ka natong himuon ani nga kanang naka-focus yun tadiha unsa nga sports. Ang problema ra ba to kagayad, ang Pilipino ra ba? Sports enthusiast. Ya kani si Commissioner Maxi Gahi Bernie, for your information lang. Oo. Lang he started sa newspaper, unsa ni media person pud ni. Niya sports writer, unya chess player, unya daghang chicks. Hoy! Yes. Una. Ano na? Saron, usab na. Unsay mga sports nga haom para sa tuwa Commissioner Maxi? Actually, of course, kaming high weightlifting kay wala mo gusto ikuan sa height. Kanag-height lagi. Ang Pilipinas, Art Bernie, is a basketball nation, basketball crazy. But we have to admit the fact that kailangan na to ang height for that. And of course, nato bagong kuhan ka na si Kai Soto.
But ang sports yung dapat tutukan. Katong kung aso sa mag-excel na pwede like boxing. Lifting, boxing. Yes. No? Bowling. Kanang dili kay alsa sumbaga, kanang dili kay factor ang height ba, no? Kanang dili kay factor ang height, no? Tama ba? Yeah. Yeah. Oh. But of course, basketball crazy nation mo ganda. So, di na natin sa makawa. But of course, masira ko. Nagtala mo kong basketball. Nadula mo ba basketball sa una. But, ang ko lang ako masulti na kailangan yung support ang ating mga national athletes. Ang pondo mo sa PSC Art, Bernie, dili ka lang po. Makabot ang source of funds ang General Appropriations Act, which is a GEA every annual, wala ginapasa sa Congress o sa Senate, o ang NSDF, na National Sports Development Fund. Ang NSDF, muna siyang di alam mo ginagawa ang kanagan mga proceeds sa mga pag-core operations, tas pag-core budget mo muna. In fact, the incentives, kanang 10 million yung hidilin from government under Republic Act 10699, which is the incentive acts, di ka na sa pag-core ang iko na siya. In fact, ready mo na mo ang check for that sa iyang incentive on the part of government 10 million. Ready na ang check. Another 5 million, another 5 million for breaking the record, which is also stipulated in the 10699. So sa government alone, Na-break ba ni Hibilin ang iyang record? ang record sa weightlifting sa iyang weight category, na-break niya, ang 218 pounds lang ihap in 224. Si Sato pa, nadumagan to 5 million na po di ay. Yeah, and in fact, nadumagan pa yung 3 million kaya during the courtesy call with the President through Zoom meeting, nag-commit na si President another 3 million. Oh, kasarap. Tapos pagingana, Ben, ito lang. Di ba, Ben, initial bias? Ha? Di ba may middle initial bias? Actually, ang kuan yun, first cousin yun, may actually ginanag yun, first cousin. Yeah. Ang problema na, ang commissioner na, nabaybahin po ng commissioner na. Di ba, commission yun? Oh, commission. Philippine Sports Commission. Sino may commission? Like commission do, ana. Wala yung anak commissioner. Wala na, iyalan pa na. Oh, iya. No, Siyang family. Hindi naman nga yung family. Commissioner, kung kanabang sa mga nga atleta pa na ginasuporta, na ba na standard? Kaya for example, kung scholar, ang standard kailangan ang grado. Sa atleta ba, napod mo yung nga mag-monitor yun mo nga siyempre, suportahan mo sa gobyerno, kailangan nasa mo i-maintain yun nga mga performance or something nga na? Yes, ang government, ang PSA, works hand-in-hand with the different MSAs, National Sports Associations, as MSA sa basketball, like in the case of Hedy, MSA sa weightlifting. Ang MSA under sa Philippine Olympic Committee, which is a private organization. So, PSC, POC, through the MSA, di alam mo ginagawa ng mga atleta. It is the MSA under the POC which submits the names of the athletes na pwede namang i-appeal sa mga list as national athletes. So, it's a partnership between POC, MSA, and the POC. So, sila mismo, sa MSA pa lang na level, sila na magkuhan sa kanang kriteria na imong ginawin na kung kinsa pwede ang kuhan. So, ang mga MSA na sila yung mga ginabuhat ng mga elimination, mga qualifying sa lain-lain lugar sa Pilipinas. So, the moment na mabot na sa mga list from the MSA, mo na siya among dawatan. Kasi naman sa nakabalo. Tapos yung sa man lang, for example, after sa Tokyo Olympics, medyo wala na-achieve, na ba yung nga nga matagak mo, kaya wa ninyo na na-achieve yung nga na, wa mo ka medal, o sa style na? In as far as the PSC is concerned sa among payroll for allowances, every year may nagapangayong listahan or list from the different MSAs na isabit sa mga for among payroll. So if the MSAs now, ang MSA kanil ang nanakamo sa ilang decision kung kinsa pa lang ilang i-appeal o kinsa lang itagak sa ilang list. But of course, Maagi sa scouting. Yeah. Sa scouting, sa sports scouting system na to. Anong pagpamangita og mga atleta para sa Pilipinas. Yeah. But ang government through PSC, makialam din yun. So, kaya sa mga mandate mag art and Bernie sa Republic Act 6847, nakabutan dito na visitorial powers and supervisory powers ang PSC. So although, yes, Sa unsang pamaagi kamo ga scout og mga atleta, pangita og mga atleta. through grassroots program. Grassroots program. Yeah. O ako lagi pangutan na kay nay nag-PM diri ana siya nga sa swimming.
Nganong dili ninyo kuhaon ang mga badyaw? Kay ngano daw kanang mga snatcher mo ni dapat daw nga sa runner kay mga kusog ng mandagan. But if you remember, Art, during the time of diver na si Sheila May Perez, she's from Davao. Nakita lang po sila sa pantalan, nag-dive. Nakita lang, hindi sila pa dyan. But nakita lang sila, dito sila nag-discovery. And she made it to Olympics and she won medals in the Southeast Asian Games. And si Sheila May Perez, I don't know if you remember her. Yes. Nakakaroon sa Coast Guard. So, grassroots program, Heidelin is a product of a grassroots program back in Zamboanga City. Actually, this is her fourth Olympic sport. First time that she competed in the Olympics back in 2008 in Beijing. Second to the last ang iyang finish dito. And then in 2012 sa London, she did not finish. Wala sa kaman. So, pangit na performance. But in 2016, manatong yung silver. And now, gold. She's a product of... It doesn't follow nga honest sa mga atleta lang iba. In fact, I've been telling people nga, even my kids, no? The other night, ko sila ha. Mga anak, let's talk about success. When we talk about success, remember this latest gold medalist, Heidelin Diaz. It's hard. It's painful. It's frustrating. It's disgusting. Yes. It's dark. It's lonely. Yeah. But at the end of the day, it's worth it. Yeah, tama ka. Na So, mga tao, perseverance- Commissioner, na mga tao mayon nga, I will support you. Bernie Bitok-Bitok, nami sa imong likod. Unya, Yeah. wabot ang panahon, nag-inusaral, that's Yeah. success. That's nature. Even in all aspects, let's talk about life in general. Like, ang ginagawa is not about 100-meter dash. It's a marathon. You have to really work hard para makuha ni mo ang imong goal. Heidelin started the grassroots and may over 10 years. Of course, ako, dati kong sports writer, nagkakaroon mga interview ng mga atleta before. Siyempre, I know the sufferings of the athlete. I know their pains. Ang ilang mga sentiments, ilang mga ginashare. Mga nga po na nakaroon, it's the same. Tama tayo masulti. It's about determination, failure first, and then later. Ang iyong maging sakripisyo, magbuwag yun. Alright. And of course, kami sa Philippine Sports Commission, we want these athletes to excel, of course. And in fact, we just don't want them to succeed in their career as an athlete. We want them to succeed in life. Diba? At di man habang buhay na atleta. Tama, So, tama. we also would like to pave the way for these athletes, not just for their athletic career, but for life. Diba? Some of them, ang uban mga atleta ito, some of them will end up being a lawyer, or doctor, or even politicians, leaders of the country someday. But of course, during their athletic career, as much as possible, but dili perfect, as I've said, we are trying our best to address their concerns. Commissioner, under ba sa PSC ng mga kanang mga ekipo nga pangkuan nga mas mahal, mas high-tech nga para sa mga atleta? Yeah, natin yung mga purchase na mga ipang-purchase ng mga equipment. Like the Southeast Asian Games, if you remember, Bernie, katong kita nag-host, Oo. namin gipalit ato ng mga equipment na different sports. Of course, ingon ko nila ang basic na ino-provide sa atleta para sa mag-excel good someday is to provide the basic like food, uniform, o ganun equipment. Equipment. Galing lang isa purchase of equipment, sorry, dugay kay kabayan mo sa kuha lang very strict. So like ng procurement, nakakay procurement law, we really have to follow the procurement law. So dili siya madali. But in any case, ang atong atleta, as I've said, dili man of course ang atong mga atleta usahay na sila yung mga sentiments na gina-air like magkuhan sila sa social media, but we welcome that na dili mo masakit kung banatan ni sa atleta kung magyayaw sila kay dili man lagi may perfect, but in fact it is an eye-opener sa amo kasi kami nagkulag din kasi nagtamad-tamad din sa government ang government if a public servant really has to take his job or her job sa iyang heart in order to serve. Ano naman siya kasimple. Correct. Kasimple, but of course, Sabi na ito, nagas ka na mga sa City Hall o sa City Council. Kusge sir, para makaabot na sa mong City Hall sir. Kusge. Dapat ko, puso. Kusge.
Bitaw, nauso ang mga tao nga nagsakot-sakot na. Oh, Na-inspire ni Idrin Diaz. nag-arsa na. Kanibang pag dawat na itong mga medalya, naani siya mga ripple or tsunami effect sa katawhan, mas dali siguro makita diri ron kung mag-scout ka mo og mga talents or athletes, no? Labi na kung gadaog kita kay mahimo kini nga national inspiration sa katawhan. Tama ka. Ang iyang golden performance, iyang gold na nakuha is really created really an impact sa landscape sa Philippine sports, and it gives inspiration. May mga kabataan ka rin na-inspire na, nakita ang ko na pwede sila kinsa na bibili ma-inspire. In fact, ang inspiration dili lang sa mga atleta, the Heidelin inspires not only the athletes, she inspires the Filipino people na palagay ng Pilipino. Daw ka. Nakahilak man daw ka. Ha? Mamaya storya sa kuan nila ni Edward Tumbok. Anak nga nakahilak ka. I was watching that. Ang gold. Yes, I admit that na nakahila ko sa kalipay. And of course, katong i-announce na nakuha niya ang leap at burning na 127 kg sa final leap niya. Dito nakahila ko dito. And of course, during the medal ceremony na, for the first time, madulog na ito ang national anthem. Wow! Correct, no? Kami galing agatan, no? Kahilak galing. Kung sa pagkamo nga nagin mo dito, no? Maka-proud ka. Manila. Nala ko sa Manila. Nala ko sa Manila. Si Chairman Bus lang na dito. Okay. Pero kanang nga picture nga nakahilak si Heidelin tungod kay lahi daw nga Diaz ang nag-viral katong nagkarga niya nakangisi. Si OG Diaz to, OG Diaz. Nag-viral si Heidelin. At katong pag-abot ni Heidelin atong the other day, isa mo ko sa nag-welcome siya sa airport na taas na lang oras na istorya or distansya lang. Nagipakita lang din ako siya. Katong moment na nalit na ni mo, clean and jerk mo ito, pag-ala niya, and then, tapos nag-atros ko siya hapit siya nagbigay naka-atros siya, di ba? If you watch the video again, I was asking her, ang sagit ang imong feeling that moment, nakatulong, may naging ito ang kwanjin sa iyang sakripisyo. In fact, siya, during practice, wala siya, dili siya kalipog nga nakatabugat, 125 na sa kutub. But she has to do it, kaya ang Chinese nag-126, di ba? Oo, tama. Yes. So, napagos siya og kuan sa 127, but during practice, during training, wala di siya nakalipog 127. Wala siya kabalo, wala makuha niya. So first time dito niya. Surprise na lang Yeah. dito. Yeah. Hindi siya na-surprise sa ato. Na-surprise siya ang kaugalingan. Ako masang ato nga. Kung man, dungag pa. Dungagi! ako masang ipangutan na during training, dili di siya wala di siya nakalipog yung ato kabugat. Ang 25 lang ito. Okay. But she has to do it, kaya ang Chinese nag-126 na. Oo. So na-challenge siya. So munang gitasan. Galing nga kayo. Anyway, daghang kayo salamat. Commissioner Charles Raymond Maxi sa imong oras. Kabalo ko nga sa'yo kay kanatong opisina diya kay para lang mabulabog ka namo. Lato ko sa doon. Ay mo sa mga atleta. Pila ka gold ang imong ginalauman nga mabit-bit kay naapatay natay boxing. Natay potentials nga murag tulo ka boksingero pa nga nabili nato nga. Yeah. Murag layo pa maabtan ani no. Yeah. Si Misty Peticio, semi-finalist na. She's from Davao del Sur. Assured of bronze na si Misty, but mulaban pa siya sa semi-finalist ugma. Kung nagawang siya ugma, assured of silver, kaya mapasok sa finals. But pwede pa siya makagawin, di ba? Tama. Carlo Paalam of Cagayan de Oro, is still in contention. And of course, Yamia Marcel. Ug sa gold, kagahapon sa first round sa men's, si Judy Pagunsan sa gold, individual play. Three strokes back lang si Judy sa leader. So, gapo ang iyang opening round. Ang iyang first round, second round today. And of course, after the men's, ang atong mga women's like Yuka Sasso, the US Women's Open Champion, and si Bianca Pagdanganan. August 4 yata mag-start ang golf sa babae. Napatay, tama to mission, napatay chance sa lalaki, sa babae, and then sa boxing. So, pwede pa na madungan ang atong gold art, Bernie, and we are hoping and praying for that. Commissioner, pwede ba mga matandagwan? Mga ulagi, mga dampa, litik, master man tali, Dampa. Wala. Bernie,
Kung ato lang siya ton, pwede ko mag-Olympics. Sa automate. Raymond Maxi Thank you, sa thank you. Sports Commission amping mo permi. Daghang salamat, Daghang Commissioner. salamat. Oras! Balik pa ang gay ni Bay, human lamang nini. Gay